gagawa tayo ng chicken cucumber salad. Chicken cucumber salad. Yun. As you can see, meron tayong kalahating cucumber dito. Tsaka yung pinakuluan ko na hita ng manok. Surned ko na siya, guys. Tapos ito. Hihiwaan natin yun. Cucumber. Ganito. Tapos, ito tayo natin ito. Oops. Tapos ilagay natin ito. Tapos yung sauce niya, guys, it's either sesame sauce. Pakita siya. So either ganitong sauce or ngayong gabi ganitong sauce ang gagamitin nila. Pero minsan yung ginagamit na sauce, yung homemade sauce na ginagawa ko. Next time papakita ko sa iyo kung paano gawin yung sauce na yun. Pero sa ngayon, ito na siya. Lagyan lang nila mamaya ng sauce niyan. Tsaka, sesame seeds on the top pag nalagay na yung sauce mamaya. Nalagay ko na sa ref. Thank you. Bye-bye.